Pinaglahuan ni Faustino Aguilar. Nagsimula ang nobela isang umaga ng 19 ng Oktubre, taong 1900, kung saan maraming tao ang nakatayo sa lansangan ng Cervantes at naghihintay sa pagbubukas ng lula ang opera, lugar kung saan gaganapin ang malaking pagpupulong ng mga manggagawa. Subalit hindi pumayag ang may-ari ng teatro na ipagamit ito sa kanila dahil sa pag-iwas na masangkot sa pag-uusig ng pamahalaang walang tainga sa panawagan ng bayan upang makamtan ang kalayaan mula sa mga Amerikano. Sa araw ding iyon, nagtagpo sa unang pagkakataon ang pangunahing tauhan ng nobela na si Luis Gatbuhay at si Don Nicanor Gutierrez, ama ng kasintaang si Danding at kilalang may kaya sa lungsod. Pinigil ni Luis ang kalesang lulan sina Don Nicanor sa pagsisikap na huwag makasagasa ng mga taong nagtitipon sa harap ng dulaan kung kaya't sila ay nagkainitan. Mabuti na lamang at may pulis na umawat sa kanila. Nagpatuloy ang kwento sa bahay ni Don Nicanor kung saan marami siyang mayayamang panauhin. Isa sa mga ito si Victorino Rojalde, isang mangangalakal at kapitalista na higit na mayaman kaysa kay Don Nicanor. Magiliw namang pinagsilbihan ni Nyora Titay ang mga panauhin. Kainan, inuman at pagsusugal ang inatupag ng marami sa piging na iyon. Malaking katumbalikan ang naganap sa mga manggagawang pigong naghintay sa harap ng dulaang opera. Isang gabi pagkaraan, nagtagpo ng lihim sina Luis at Danding at ipinaalam sa kasintahan kung paanong ipinagkasundo na siyang ipakasal ng kanyang mga magulang kay Rojalde dahil siya ay magsisilbing pambayad sa pagkakautang ni Don Nicanor kay Rojalde. Inamin ng dalaga na bagaman mahal niya si Luis, hindi naman niya maaaring talikuran ang kanyang tungkuling tumalima sa mga magulang na itinuring niyang pangalawang Diyos dito sa lupa. Labagman sa kalooban ay walang nagawa si Luis kundi tanggapin na lamang ang pasya nito. Nung gabing iyon, nagkahiwalay ang magkatipan nang nagkakaunawaang walang kahihinat ng anuman ang kanilang pag-iibigan. Naitakda na nga ang kasal ni Danding at Rojalde sa buwan ng Mayo sa tulong na din ng pamimilit ng mag-asawang Nyora Titay at Don Nicanor sa anak. At mula nang mapabalita ng opisyal ang pangyayaring ito, araw at gabi ang ginagawang pagdalaw ni Rojalde kay Danding. Subalit, hindi naging madali ang lahat, sapagkat harap-harap ang ipinapamukha ni Danding na si Luis pa rin ang kanyang pinaka-iimig. Dahil dito, nagngit-ngit sa galit si Rojalde at umisip ng paraan upang mawala sa landas niya si Luis. Sa isang pagtitipon sa Malacanang ay kinausap nito ang may-ari ng bahay kalakal na pinapasukan ni Luis na si Mr. Kilsberg at sinulsulan niya ang huli na kapitalistang Amerikano na tanggalin sa trabaho si Luis dahil sa pagmumulat nito sa mga manggagawa ng tungkol sa di makatarungang palakad ng Amerikano sa sariling kumpanya. Nagtagumpay siya sa paghihiganti at natanggal nga sa trabaho si Luis. Subalit hindi pa rin ikinisaya ni Rojalde ang pangyayaring ito, lalo na't ulit-ulit na tinatanggihan ni Danding ang kanyang pag-ibig. Sa pamamagitan ng pagkikipagsabuhatan sa sota niyang si Pedro, na binayaran niya ng malaking halaga, nakalikha siya ng pakana upang palabasing pinagnakawan siya ng dalawa. Ang resulta, nakulong nga sa bilibid si Luis sa bintang na pagnanakaw at nakilala na lamang siya sa bilang na 5,740. Natuloy ang pag-iisang dibdib ni Rojalde at Danding at makalipas lamang ang 7 ay nagsilang si Danding ng isang malusog na sanggol. Nang maunawaan ni Rojalde na hindi nga siya ang ama ng sanggol, halos mabaliw siya sa pagkamuhi kay Danding at kay Luis. Pinalak din niyang wakasan ang buhay ng sanggol, mabuti na lamang at nanhilingat sa kanyang pagkakahimbing si Danding. Halos lumipad ang diwa niya sa pagkaunawang siya ay nagtataglay ng maraming salapi at ari-arian, ay nakapag-asawa ng babaeng walang kapag-ibig sa kanya at siya ay tatawaging ama ng sanggol na hindi naman kanya. Dahilan upang hindi nito mapansin na nasusunog na pala ang kanilang bahay, mabuti na lamang at natulungan silang makalabas ng ligtas. Subalit, hindi nasagip ang magarang bahay ng mga ngalakal
at anumang sasalapi at mamahaling palamuting naroroon. Labis ding nasindak si Danding sa pangyayari. Bagaman may tibok ang kanyang pulso, ay hindi pa rin siya pinagbabalikan ng malay. Sa kabilang dako, nasaksiyan din ang grupo ng mga bilanggong kinabibilangan ng bilang 5,740 ang malaking sunog na naganap at batid niyang sa dako iyon ang tirahan ni Rohalde. Sa kanilang panonood, may biglang sumabog na dinamita na ginagamit nila sa pagbubutas ng kalsadang inaayos. Nakasama sa bilang ng tinamaan si Luis. At samantalang hinihintay nila Rohalde ang muling pagkakamalay ng mahinang-mahinang si Danding, nalagutan naman ng hininga ang bilanggong bilang 5,740 si Luis.